Ayun mga guys, July 25 na ngayon. So kahapon nag-video tayo kahapon dito. So passable pa naman sa lahat ng mga uri ng sasakyan. So ngayon July 25, tatawid na naman tayo. Susubukan na naman nating tumawid gamit itong ating mahiwagang tricycle. So ayan, kung kaya pa ba. So ayan. So ayan, tatawid na tayo, sige. So ayan mga guys, tatawid na tayo. Susubukan na naman natin tumawid. Ayan, papunta tayo ng bayan ng Dugalyon. So galing tayo ng galing na naman tayo ulit sa may Sukuni. So ayan, maraming naglalakad sa gilid. So, susubukan na naman natin tumawid. Pero kaya naman siguro dahil marami naman tayo nasa lubong na mga tricycle at single na motor. So ayun, meron pang scooter. Ayan, nakasunod tayo sa may itong tricycle na to. Ayan. Ngayon medyo lumalim. Hindi tulad kahapon, medyo mababaw lang yung kahapon. Ngayon medyo lumalim ng konti. Ayun o. Ayan sa gilid o. Ayan. Lumig pa rin. Ayan, at may pa, scooter pa nakakadaan, yung Honda Beat. Yung mahirap lang mga guys, yung may masalubong kang truck na malaki, ayan yung alon malakas. Yun mahampas ito sa atin. Ayan, medyo mahaba-haba itong may tubig mga guys, itong may baha na parte ng kalsada dito sa may Romulo Highway na guys. Ayun, may Mio, nakakadaan pa naman. Ayun, may Honda Click, kaya pa naman ng mga scooter. Ayan mga guys, yung sasakyan na parating, tingnan nyo. Yan, maabot na sa na may ilalim niya. Ayan, yun, malakas dito. Dito medyo malalim mga guys, nandito yung kaibigan natin yung Jerick Muffler Shop. Ayan, sa Jerick Muffler Shop, tubig na rin. Pero hindi pumasok sa pisto nila. Sa harapan lang ng Jerick Muffler Shop mayroong tubig. Ayan, medyo malalim dito. Nakasunod pa rin tayo. Ayan, may scooter pa Ayan. Kaya pa naman. Tulad pa rin kahapon. Ito, Mio. Ayan, may Mio. Ayan. Mio. Ayan, may lumusot pa. So ayun mga guys, hanggang dito lang yung baha. Ayan sa may Family Bakery. Tapat ng Family Bakery bago mag-Cash Wednesday. So ayan na mga guys, ito lang ang update ngayong araw na ito, July 25, 11:30 ng umaga. So ayan na mga guys.